Wow! Yung fingerprint niya nakalagay doon. Hindi ko mareho kung gusto mo lang. Calvin! Medvix! Hindi kinaiwasan ko. Tagal mo muna ako. Bilis na. Ay, pwede lang kami serious ka. Akala ko
nandun pa sila. Tapos kumari. Rolling natin! Bumawi ni Sir Calvin dito. Ang galing talaga. Bukal ko man ako. Pag nag-serve, upon movement of the hand, mag-react ka pag sumabi niya. Kasi sa last second kasi yung pag yung panoorin yung kamay, panoorin yung shuttle. O pag ayaw ka, wag. Ay, wag. Tingnan mo kaya. Mamaya na ito si Girl. Tapos yung inertia ko, kung kaya ako pumunta kung saan nakadirect ko yung katawan niya. Pero gumagawa na doon. Ito gagawin. Ginagawa rin nila siya sa'yo eh. Oo, pero gagaling yung ulo niyo. Susundan mo doon. Tapos gagaling yung dito. Hindi kasi usually titignan natin kung saan nakatingin. Kumari, titignan yung mata niya, nakatingin siya doon, pero shuttle papunta. Pati service nyo kanina, kasi nakatingin ako dito. Tapos dunipod. Mas matagal kasi usually, ayaw akong magaling, mag-picture, di ba ka-reklamo nyo? Okay. Kaya kasi sabi nila full picture ko. Pero ang picture ko dito sila. Dipik kasi talaga yung picture mag-list ko. Kapag kayong kalaban ko, hindi po isang abilis sa kunday, mabibigla yun. Dahil pitik siya, kapag kayo nang hindi siya yung machine na, pag hindi mo kasi dediretso siya ako. Pitik ko. magka-safe house. Siya, nalilipat niya. Pala nagtutulungan kami dati. Sabi ko kuha. Ano lang? Sideline. Hindi kita po ay tinatamad siya. Ayaw ka rin bigyan. Kinapat niya yung bigay. Hindi ko wala ka rin nakikisyon siya. Kinapat niya yung bigay. Nakita ko masiro. Tapos Sakasan ko maayos bigay. Hindi marami ka maayos bigay. May bigay yung tigas. Parang ano, alam mo parang may may bigay yung tigas. Ayun yan. Kailangan para malaman mo. Parang express. Yun eh, parang yan, ibigay yan. Parang yung mga palunod, umuulan ng panahon. How to yung gawin siya? Parang strap lang para mapupuli siya. Mapupuli siya. Parang nalipot. Sobrang sakit. Wala. Natamad. Alam mo na yun yun. Ito kasi na... Yan. Saan siya mag-drive? Naka-auto-play. Tapos kapag nandun na rin yung tram sa akin, sinabi nung acid check. Yung dive ko ba? Tapos narin yung treatment na naman. Ha? Next. Wala. Pwede yun ito sa or Yung coffee yung nag-chip. na-try mo naman sa Diba? Minsan, kanina. Naramdaman ko. hindi na ito minsan weekly na ano eh. So, ayun yung meeting na session. Ay, tennis elbow yan. Di ba dyan tennis elbow?
Diyan ako po naman. Pero badminton elbow nila. Dito ang sabi nila yung format ito. dahil sa pandemic. Baka alam mo na ano natin. Ito. Ayan. Yung sa speaker natin sa Philippines, yung Malalim. Kasi yung iba, pag superficial lang, pwede na sabihin. suicide mo tayo. Kapag kayo special lang sa muscle na nag-i-accept din para maging activist muscle, hindi na tama. Pero yung plate kasi, buti hanggang pero kasi nakita na pero ito mas yung sa'yo. Yan, pwede na pumalo. Grabe, 5 minutes lang pala, gagalit ako. Hindi, hindi pa ako pang pumalo. Tara, ano ulit, sirain natin ulit. Yeah! Hinihira kayo ng ano, ha? Yan. Pwede na ako pumalo, wala na isa eh. Hindi na ako nag-gym. Dalawa lang yung pipili niya, either gusto mo Ganda ng katawan sa akin. Kaso, hindi ka makapag-budget. Gagawin mo sa akin. pero anong patigas na din? Proper na. Ako naman, di ba? Di ba nga nagmamatch yung natin kapag matagal yung bibigyan? May kakilala ako. Malakas sa badminton. Pero nagpaano yun talaga makadama yung 6 months lang. Oo. Ano rin yun? Armicano na rin yun. So, pag ginagawa ko yun, talagang gamit. Kasi, dati smash ko din. Ito, pero dapat kasi hindi pa din makakaya. So, na-focus ka. Kaso nga lang, yun na yun. Kasi dati natin yung focus yung room. Kasi ko po smash na dati na 4 hours, smash na Kahit yung part time, mag-help ka. Kahit Deep right. Sabi ko, hindi mo nga. Wala parang mapatay ka ba? Alam mo, yung pagkakas alam mo, pero di mo ba rin ito? Ay, ito, yan. Paano ka mag-isa? Paano mo ito sa sarili mo? Alam mo kung saan siya. Kasi, dapat yun kung minsan, yung sugar, pero yung confidence ng mata. Nag-i-adjust na yun. Ano yung natin alam na? Alam na kita. Alam pumalo. Depende. Kasi tanda mo hindi lang ang tao para kahit pareho ng technique. Meron tayo tinatawag half smash. Alam yung half smash, yung tipo hindi full force yung bibigyan, hindi ka mag-jump smash. Pero nakatarget ka. Ang target kunwari, katawan. Target kunwari, kaliwa. Target kunwari, kanan. Target kunwari, may kahit na inanampal ko naman. Marami uri na smash. So kung tatanungin mo ako, makipaglaro ka lang makipag. Tapos nilagay gusto ng drill para bumilis yung alam mo, effective na sa ano. Yung araw na mo ng drive. Yun nga yung ginagawa namin nila. Alam mo yung drive? So kunwari yung court. So kunwari court na ano, yung na. Sa clear dito. Yung isa naka-elevate na konting palo. Yun nasa gulay.
Kumbaga parang iba sa boxing. Dito yung after yun, after 15 minutes dito naman. Parang atake. Di ba ba sila mo, pagka rin ka, mabilis ka rin sa akin. Di ba ba sila ka ng parang nawagan? Yes. Mapatay ang sarap. Kasi, ano na, ang ano yan? Ay, yung pag-ibig ang parang masculinity. Total na kayo lang talagang masculinity sa Asia. Sinasabi natin yung ring natin na kailangan yun ang reason kaya kailangan may drift ka. Pero kailangan mo rin nakipaglaban. Kasi iba ang actual sa drift. Kasi yung iba ang ganda ng form kaya matataga. Kasi hindi nakipaglaban. Minsan may mga iba naman palagi nila nakipaglaban. Pero pangit ng form. Hindi ba? Pero ako, pangit ng form ko. Parang kaya, nag-smash ako ng full force. Pangit yung form ko. Pero malaki siya. Ano yung source niya? Basta lang siya. Yung smash na sobrang Minsan kasi, minsan, yes, so naninira na siya. Ha? like string sira? Nilalaglag ka na. Smash daw. Nakakasiya na naman. Yung smash daw, nakakasiya na. String sira. Hindi ko pa ano na. Why do you think the pros carry at least 4 rackets? Kaya huwag kang bibili ng mamahaling stick. Oo, mabubuto na tayo. Ano mahal na stick? Ano ba mahal na stick? Hindi, dati yung BG65, 250. Wala. Palo na ako. Tapos may 500. Binili ko yung 500. Nasira lang, within less na naman. So sabi ko, ay, di na ako bibili nito kasi kaya kasi kasi kapakanapak ko. Kahit yung 10 strip. Kasi maganda yung impact niya, saka yung sound, saka yung lakas. Kaso ka lang yung durability. Try na mag-stick. Yung mga pang tournament, ginagamit ko din. Tara, Sir Gab! Hi, Jake! Nakatapos ko lang. After, again, from the rest na, ikaw na last game. Marami pa naman. Pwede magkasunod na laro. Basta ikaw yung pagkasunod, hindi ako. Okay. Nahulog eh. Hindi nahulog oh. Tapos yung makeup na. Pansinin niyo po. Doon na, ayun ang pangila ko ito. Ayun, sige. David is mine. Is that mine? This one? Is this mine? Ayun, that's it. Grabe namang event yan. Sir Gab, saan ka tayo? Tara.